Mura lang po pagkakabili natin ito eh. $164. Box. Balot na balot. Dito sa bubble wrap. Mga beautiful ginang. Hello po. Bumili po ako ng banibagong baunan ng aking mga anak. Ina-unbox ko po ngayon. Kasi po yung dating binili kong baunan, ano po eh, medyo luma na, tsaka may crack na eh. Nabagsak po nung anak ko eh. Ah, grabe, daming balot. Balot na balot. Dami niyang balot. Wow. Mga ka-beautiful G. Ay, mga ka-beautiful ginang. Ito po, tatlong siya. Tatlo binili ko eh. Ganda. Maganda siya, tas malalim. Okay naman, tas makapal-kapal din. 164.50 na itong tatlo na to. Mura lang po pagkakabili natin. Oh, ganda po. Maganda rin yung takip. Tsaka mas malaki-laki ito doon sa nauna kong bauna na binili. Mura lang din kasi pagkabili ko doon, 50 pesos lang. Ito, 164.50. Yung tatlong piraso. Divide nila sa tatlo yun. Siguro 58 pesos yata. Parang ganun lumalabas sa isa. Wala pang 60 pesos ang isa nito. Kasi 164 lang. Maganda naman po. Maganda. Walang crack. Clear. Makapal. Makapal po yung lalagyan. Tapos maganda rin po yung takip. Makintab. Malalim. Marami kang mailalagay na baon. That's it po. Mga ka-beautiful ginang. Bye-bye. Thank you for watching my video.